Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ngayon po ay yung pangsilyo sa sarili at ang kapangyarihan ng Satur Coronados. Una sa lahat po, kahit na yung mga taong wala pong kaalam-alam po sa mga spiritual, taong ordinary lang po, ay pwede po itong gawin po para halimbawa kung may nakasalamuha po kayo ng mga taong may kapangyarihan na sa kaliwa o sa kon po, ay hindi kayo basta-basta po masusupil po at papapasukan kung gagawin po kayo ng masama. Maganda po ito sa mga kon po baguhan na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, mga ng pangasihan na isishare ko po sa inyo yung pangsilyo sa sarili po. Pangsilyo sa sarili bago po manggamot po. Napaka-importante po ito na aking babagi po. Bago ko po umpisan po ay shoutout muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Kabayan, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labisti, John X. Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Montanilla, Marlon Uyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim Commented, Janice Nolo, Arnel Driano, Montalion Bubihis, Lordan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Pologi, Tanidyanan, Martin TV, Kurdo TV, Robin Bones, Rons Marcelino, Ronald Sator Commented, Aljon Puod, Rodel Hadra, Just Be Yasami, Yamasiya, Triple E Commented, Nestor Ramos, at Michael Hermosa, Robin Basco, Rox, Rex Taginyod, April Makalisang, Christopher Kabutulan, Reno Moraldi TV, Bike Tayo, Robert Rosco Commented, Lordan Buo Commented, Alan Riolin Commented, Alvin Tenorio, Rons Marcelino, shout out po sa inyo lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, yung mga pasina na shout out po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po ngayon po sa inyo ay yung pangsilyo sa sarili at kapangyarihan ng Satur po. Sa mga baguhan po, pwede nyo pong gawin to kahit na hindi po kayo nanggagamot, para halimbawa hindi po kayo mapasukan ng mga bad spirit o makukulam na nakasalubong nyo, nakasalamuhan nyo. Pag gumamit pa kayo nito, hindi po kayo mapapasukan. Ito po yung ginagamit ko sa panggamutan po na pangsarili ko po, kaya i-share ko po sa inyo. Una po sa lahat po ay pag nag-cross po kayo ay puro una sa kanan po. Narito pang cross po. Pag sarili nyo po, ganito pong gagawin nyo po. Tingin po sa kalawakan, halimbawa cross sa kalawakan, i-kuha nyo po yung ulo nyo, igalaw nyo po yung ulo, cross sa kalawakan, tapos kanan po ang una po, tapos cross sa kaitaasan, una po yung kanan na po, tapos cross sa kalupaan, tapos sabay pikit ang mata kasi yung kapangyarihan po hindi po natin makikita, tapos i-cross yan po. Tapos kung kayo po ang gagawa po ay cross nyo po sa dibdib po. Yun po ang unang pamamaraan po kung gusto po nyong masaraan po yung katawan po ninyo para hindi po kayo mapasukan ng mga masasama o gagawa po ng masama. Hindi po papasok sa inyo kasi may panara po kayo. At kung gagamitin nyo po sa panggamutan, kung kayo nagagamot po, ay ganito po ang gawin po ninyo.
Kung nagamot niyo po yung pasyente po, talagang kailangan po na i-sure nyo po na wala na pong natira po doon sa katawan po niya ng mga bad spirit. Kasi pag may natira po sa katawan po niya, masasaraan po, hindi po matatanggal na po yun. Kaya kailangan po, pag nanggamot po kayo ay tanungin nyo po yung pasyente nyo po kung wala na pong nararamdaman o wala na pong kung malakas na po siya. Ulitin nyo lang po na tanungin sa kanya para sigurado po, sure win po na wala na pong natira sa kanyang katawan po. Huwag nyo pong gagawin pagsara kung halimbawa po ay may natira pong sakit po sa katawan niya o nandun pa po yung mga bad element na nandun po sa katawan niya, kasi hindi na po lalabas po yun, kasi pag ginamitan nyo na po ito ng panara po, hindi na po siya makakalabas, doon na po siya makukon po. Hindi po gagaling yung pasyente nyo po kung gano'n ang kon po. Kaya dapat po i-sure nyo po, tanungin nyo po yung pasyente nyo po kung okay na, malakas na. Kung sinabi nyo po na malakas po na siya, wala na po siya nararamdaman, pwede nyo pong gawing saraan po sa kanyang tuktok po. Ang gawin nyo po ay ganito po, tingin na naman po sa kalawakan, i-cross po ng muna sa pakanan, tapos tingin sa kataasan, i-cross po, tapos tingin po sa kalupaan, i-cross po, tapos pikit mata, i-cross po gamit ang ulo, tapos sabay ibuga sa tuktok mo ng pasyente, buga po sa tuktok ng pasyente kung sasaran nyo na po. Tapos di ba pag nakakon nyo na po, nasilyo nyo na po, ito ang gawin nyo po pag nasilyo nyo na po. Ang gawin nyo po, kung kuan po nasilyo nyo na po, ang kapangyarihan ng Satur po ay napakabisa po yung kapangyarihan ng Satur. Kumuha po kayo ng tubig na ikukon nyo po, tubig na pang-inom po na bubugan nyo po ng kuan ngayon. Ang gawin nyo po ay magpakuha kayo ng asin po, yung tubig na isang baso po, lagyan nyo po ng apat na butil na asin. Yung butil lamang po, kumuha po kayo ng butil, di ba may malalaki pong asin, kumuha po kayo ng apat na butil, ipatak nyo po doon sa may baso po, tapos bugaan nyo ngayon ng Rotas, Opera, Tinit, Aripo, Satur. Rotas, Opera, Tinit, Aripo, Satur. Ibubulong nyo po Rotas, Opera, Tinit, Aripo, Satur. Tapos sabay ipainom nyo po sa pasyente po. Ang gawa ng Satur Coronados po ay sa katawan ng pag binalitad mo ang Satur po ay pang-rebelta po. So balik po sa gumawa ng mangkukulam po. Yung pong nabis po ng Satur po, pag binalitad mo yung Satur, tapos ibuga mo sa tubig, ipainom mo sa pasyente po, pang-rebelta po yun, sumbalik po yun. Yun ang ginagamit ko pag kuan po. Kaya yung ginawa ng mangkukulam po, babalik sa kanya po. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag po, Satur po. Pag ganun po yung kayo na pong manggagamot po, ay ganun po ang gawin po ninyo na aking kuan po. Sa kuan po, sa ordinary pong tao, pwede nyo pong gawin to para hindi po kayo matablan po. Kahit saan po kayo pumunta, hindi ko po itablan kung may ganito po kayo panara sa pangsilyo sa sarili at sa kapangyarihan ng Satur po. Una sa lahat po, pag kayo magsasara po kayo, ay pag di po kayo nangagamot pa, ay pwede pong hindi po manggamot dito. Kung una po sa lahat ay kayo po tingin po sa kalawakan, i-cross po ng pakanan po, tapos tingin po sa kataasan po, i-cross po,
Tapos tingin po sa kalupaan. Basta una po pakanan po, tapos pikit mata. I-cross po ang ulo. Kasi yung kapangyarihan po hindi po natin makikita, kaya pikit mata, cross sa kapangyarihan. Tapos sabay po sa dibdib. Yun po ang panara po na kapangyarihan ng Saturn Coronatus po na aking ginagamit po pang araw-araw pag ako nanggagamot po. Kaya isishare ko po sa inyo. Kahit hindi po kayo nag-aaral po ng convol dito, pwede po inyo isaran po. Kaya isishare ko po sa inyo. Sa panggagamot po ay yun po yung sinabi ko na i-cross nyo po sa kalawakan muna. Tapos kataasan, kalupaan. Tapos pikit mata. Sabay ibugan nyo po sa tuktok ng pasyente. Tapos kung nabugan nyo na po, maghintay ko ng mga 2 minuto. Tapos pagpakuha po kayo ng tubig na sa mga nangangamot po, pagpakuha po kayo ng tubig tapos asin. Lagyan nyo na pong yung pinakuha nyo pong tubig na kalahating baso o 1 baso, lagyan nyo po ng 4 na butil na asin. Tapos ibugan nyo po yung gawa ng Saturn Coronatus na ito ay katawagan sa Saturn, pambaliktad mo ay Saturn ay pangrebelta usang balik. Tapos ibugan nyo po yung Rotas Opera Tinit Aripo Saturn. 3 beses po salin po. Rotas Opera Tinit Aripo Saturn. Rotas Opera Tinit Aripo Saturn. Tapos sabay painom sa pasyente para yung mangkukulang po ay mabalik sa kanya po yung ginawa po niya. Maraming salamat po. Sana po maintindihan po niya aking paliwanag. Ito po yung kon ko po para makon niyo po. Salamat po. Salamat.